this is Rowena. Welcome back to my channel. And before we start to a new video, please watch, like, share, and subscribe my YouTube channel. And if you guys have any ideas that you want me to do on my next video, please comment down below. Right? So, for today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba kami nakapunta dito sa Canada at kung paano nga ba kami naging permanent residents. So first, um, nag-work muna kami mag-asawa sa Kuwait. Um, doon kami nagkakilala, doon din kami um, ikinasal. Um, hanggang sa umuwi kami ng Pilipinas. Actually, ako una umuwi and then sumunod na yung asawa ko. At um, nung nasa Pilipinas kami, siguro tumagal lang yung asawa ko sa Pilipinas ng mga one year, and how many months um pero nung sa so one year and how many months na <laughs> yun hindi <laughs> ko na alam kung ilang months eh um nagwork naman siya as a manager sa isang Japanese restaurant or Japanese food chain parang ganyan and then um dream niya kasi talagang pumunta dito sa Canada actually sabi niya nga sa akin hindi pa kami magkakilala dream niya na pumunta dito sa Canada ako naman, kabaligtaran. Wala akong din pumunta ng ibang bansa. <laughs> Pero nakapunta ako ng Kuwait. Nang, alam, ano mo yun? Ah, hindi ko pinangarap. At nandito na rin ako ngayon sa Canada na hindi ko naman din pinangarap. Nasa dyan siguro taghana na alam talaga. <laughs> Ayun nga. So, um, habang nagtatrabaho siya as a manager sa isang Japanese restaurant, nag apply apply na rin siya kung paano makapunta dito sa Canada. So, marami siyang agency na uh, in-applyan. Uh, um, luckily, um, isa sa mga kaibigan ko na taga-Kuwait, um, na nasa Pilipinas na rin dati, before, um, natanong ko siya kung saan siya, um, kung may alam siyang uh, agency na pwede applyan papuntang Canada. Ayun nga, um, nasabi niya sa akin, nasabi niya sa amin itong agency na to. So, sinabi ko sa asawa ko, uh, tinray niya mag-apply and thank God, uh, yung agency na yon at yung kaibigan ko na yon ang naging dahilan kung bakit siya nandito ngayon sa Canada. So first nagpunta uh sa Alberta siya nakapag-work sa McDonald's. Uh, but after one year and several months, kinailangan niya lumipat na ibang frabins kasi sa Alberta, nag-stop sila ng processing para maging permanent residents. So, um naisipan ng asawa ko na lumipat ng ibang province para maging permanent resident siya kasi sa Alberta wala nang pag-asa maging, maging permanent resident siya kasi they stopped the processing there. Kasi nga masyado nang marami yata ng tao dun. So, um, ginawa ng asawa ko um, yung dati niyang, um, district manager or DM sa Pilipinas uh, na nandito sa Saskatoon, kinontak niya at siya ng help, which is si Ati Lab. Ayan, si Ati Love. And then, ayun nga, um, thankful kami kay Ati Love kasi tinulungan niya yung asawa ko um, na makapasok dito sa uh, one of the employers dito sa Saskatoon which is Tim Hortons. Um, sila yung uh, tinanggap nila yung asawa ko. Sila rin, uh, sa kanila nag-apply, tinanggap nila. Um, at yun nga, nung nakapunta na rito sa um, sa Saskatoon yung asawa ko, dito na niya uh, unti-unti pinrases yung papel namin. Which is, siya yung nagprocess um, tapos ako nasa Pinas, pag may kailangan siyang papel na manggagaling sa Pinas, ako yung nag-aasika. So, um, tapos nung nag-medical na, kailangan din namin mag-medical sa Pilipinas ng mga bata, nag-medical din kami sa St. Luke's. And then, yun nga, unti-unti, how many months, naging one year, naging, actually parang one year and three months yata yung naging process nung um PR, PR papers or PR application namin para ma ma PR kami, maging PR permanent residence kami dito sa Canada. Which is tumating siya or lumabas yung PR um, PR namin papers namin last February 2017 and then kinuha niya kami ng May 2017. Hindi niya agad kami nakuha kasi um, ilang months muna, so February, March, April, pang 3 months bago niya kami nakuha kasi sa work nila is halos lahat ng staff sabay-sabay o sunod-sunod na PR. So, hindi sila pwedeng sabay-sabay din umalis. So, isa-isa silang pinagbaka, isa-isa silang pinayagang magbakasyon. Um, yun nga, yung asawa ko may siya nakapagbakasyon, kaya may niya kami nakuha. So, nung nakuha niya kami, um, dito na sa Canada, permanent residence na kami, sa awan ng Diyos, uh, wala pang isang buwan, nakapagtrabaho na agad ako, uh, which is Tim Hortus din, na hanggang ngayon, dun pa rin ako nagtatrabaho. <laughs> same store pa rin. Yun nga lang, hindi na same workmate Kasi iba, ahm, uh, sa, sa mga lumipas na panahon, napapalitan na yung mga katrabaho, nag-iiba na, um, ganun talagang buhay. <laughs> so, yun nga, ah, naging uh, permanent resident na kami sa, dito sa Canada, which is, uh, super thankful kami sa lahat ng taong tumulong, sa lahat ng taong naging dahilan kung bakit kami naging residents ng magandang, ng napakagandang bansang to. Um thankful kami kasi this country is the best talaga. Uh, lalo na pagdating sa mga sa pangangailangan ng mga bata wala kaming masabi. Every month they have uh, benefits from the government. Free ang school until mag high school sila. Until mag high school, college lang sila uh, gagastos. Um uh, super ganda ng bansang to. Um uh, health wala akong masabi. Um, last 2018, uh, na-operan yung asawa ko sa appendicitis, bigda ang operation lang yun. Pero ni piso, ni one dollar, wala kaming inilabas doon sa operation na yun. At pag-uusapan natin yun, uh, yung mga nag struggle namin bilang uh, bagong permanent residents dito sa next video. So, sana panoorin nyo. Um, So, let's begin natin yung pag-usap. So, ayun nga, sa ngayon, um, after magpo-4 years na kami rito, uh, ngayon, nakaprocess na yung Canadian paper ng asawa ko at ng mga anak ko. Ako, hindi ako kasama kasi nung nag-process siya ng papers last year, ay hindi pa ako pwede magpasa. Kasi nga, may, ano yung may anan sila may parang numbers na nag-stay ka dito sa Canada. kung kailan, ba parang mga, hindi ko alam kasi, hindi, I'm not sure kung ilang days eh, kung 1,000 days ba yun or something. Pero sa ngayon, pwede na ako magpasa. Pero hindi pa ako nagpapasa kasi hindi pa ako ready. Tsaka kasi, iba kasi yung gagawin yung process sa akin sa process nila. Yung asawa ko kasi, nakagraduate siya ng 4 years course sa college. So, exempted na siya sa English exam. Which is, ako hindi pwede. Hindi ako exempted. Kasi hindi naman ako nakatapos ng na 4 years course sa college. Kasi naman, inuna ko yung <laughs> inuna ko yung ano, kabaliwan ko dati. So, <laughs> hindi ako nakatapos ng college. But okay lang, kasi uh, discard, discard lang yan. Sabi nga nila, kung hindi ka man nakatapos ng college, just discard mo lang yan. <laughs> so, ayun nga, Iba yung proses sa akin, iba yung proses sa kanya. Sa kanila, nag-start na yung proses. Kaso nag-delay lang kasi nga dahil sa pandemic. So, um, ongoing pa yung papers nila. So, pagiging uh, Canadian citizen, citizen. So, hopefully, um, this year or next year, maging citizen na sila ng uh, Canada. Kasi, um, ito talaga, super thankful kami sa bansang to. Napaka, um, uh, napakagandang bansa. Um, wala akong masabi. Eh, sabi ko nga kanina, hindi namin to, hindi ko to pinangarap. Um, but siguro itinadhana na mapunta kami dito sa Canada. Para na rin siguro sa mga anak namin for the better future. Kasi, um, maganda talaga dito tumiras. Although, mahalang, alam niyo na, kailangan, ah, kasi hindi naman to Pilipinas, ibang bansa to, kahit naman siguro, kahit sa ibang bansa ka naman makarating, hindi ka naman pwedeng hindi magtrabaho. ba diba? So, dito talaga, um, masusubok yung katatagan mo. Pero, napakaganda dito. Sa totoo lang. Um, which is, nagpapasat, nag, super thankful kami kay Lord kasi binigyan kami niya ng chance na um, tumira dito, tumira at matupad yung uh, dream namin mag-asawa na mabigyan namin ng magandang kinabukasan yung mga anak namin. So, yun nga. Ayun uh, yung naging proseso nung uh, kung bakit kami nakapunta dito sa Canada at naging permanent residents kami. Kaya, uh, sabi ko nga uh, kahit yung mga taong 'yon na tumulong sa amin, kahit hindi Misan hindi na namin sila, at uh, matagal na namin sila hindi nakakita. Pero once na nagkita kami, um nandun pa rin yung uh, respect ko at din yung ang un until now thankful pa rin kami at hindi mawawala yung pagiging thankful namin, pagiging grateful namin sa mga taong tumulong kung bakit kami nandito ngayon sa Canada. Kaya sabi ko nga, um hindi man kami magkita, um or magkita kami once a while lang. Um, nandun pa yung respect namin sa kanila. Kasi sila yung isa sa mga naging dahilan kung bakit kami nandito sa Canada. Ayun nga. Ayun. <laughs> Nasabi ko na kung bakit kami nandito sa Canada. Kung bakit kami naging permanent resident. ko paano pa naging permanent resident yung asawa ko. So, sana um, um, abangan nyo yung mga magiging next video ko. Kasi um, doon sa mga next video ko, pag-uusapan naman natin yung mga uh, struggle namin nung bago pa lang kami dito sa Canada, lalo na ako at yung mga kids ko. Um, yung mga naging trials namin nung uh, biglang nagkasakit yung asawa ko at siya. Um, sino ba yung mga tumulong sa aming mga tao? That time na bago pa lang, parang 6 months, 7 months pa lang ako sa Canada noon which is mahirap sa place sa kalagayan ko kasi ah, bago pa lang ako noon So, abangan nyo yung magiging video ko about don And then, yung mga, ah, magkagawa rin ako ng video kung ano yung mga benefits na nakukuha namin dito sa Canada as a permanent resident. So, abangan nyo din yun guys. <laughs> Marami tayong video gagawin sunod-sunod. <laughs> Pero, hindi ko araw-araw magagawa kasi may work din ako. So, as a, as a person na may work, as a mom na kailangan uh, mag-asikaso ng mga anak, mag-asikaso sa bahay, sa asawa, busy talaga. So, may, may day off man ako sa work, walang wala akong day off sa bahay. Ganun talaga. <laughs> so, see you next time, guys. And please, please, please watch, subscribe my YouTube channel. And, sabi ko nga kanina, and if you guys have any ideas that you want me to do in my next video, please comment down below. Allow kayong mag-comment lahat. Please like, like, share. Especially subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Bye!